This is your boy MNTBN. What? Men at work. Oh, kana sa nga baba, dipis ka yun. Hazard and they're killing. Ang baba ni Rosel kay choking hazard. Yeah. Kasi yun. Hoy, kaya Elmer, kaya at puno ka ay dapat disiplinado ka. Oo, nag-Elmer. Sa importante sa ilang kinabuhi. Bisan pa nga kitang grana sa'yo na matagusan natin. Hindi kayo mamatay. Ayaw ako. Sana ang kanang misa nakatuog na daimi ganina, grabe yung katuog. Gikan sa mag-trekking nga. Ipakita ra namo ang among gisakaan ganina. Tara. Mao na among gisakaan ganina. Na-imagine na ninyo nga kana ang cross niya. Mao na anak kay siya dire. Hi guys, good evening. At pagkatapos nga ng lahat ng aming mga pinaggagawa, nagdudugong isa dito yung pagkakuman sa mga tunan ng mga Holy Week special trips. Like katupag ato sa mga bukid, na may ilang quiz karon, quiz journeys room, makita sa phone vlog. So we're going to stay here guys. Walang internet, walang laptop, walang gadgets. Pero okay na din. Dahil Holy Week naman ngayon. Guys! Worst thing just happened to me today. Delete ako mga files tanan. Napaunta may video nga never have I ever with my squad. Na-delete tanan. Lesson learn. Sa mga vloggers dira ay mo pan-delete og video when wala pa ninyo na-move set sa inyong laptop ang mga videos ninyo kay sayang kaayo. G-boy. Kaya na-delete mo mga files. Ganahan ka nga namin sa mga video or delete? Wala. Nga boy. Kaya ka na. Takilid ka may. Murag alat. Chuya. Balloons. Taray. Uy, nandito ka natanong sa kanya sa kone. Si Kristo ang atong kahayag. Yo guys, this is your boy MNTBN signing off for this video. If you like this video, quick thumbs up, tweet me at the boy MNTBN, and anything else to add, pretty girls? We met the boy.